Good day mga ka-sounds. Dito naman tayo mag sound check. So palabas ko muna tong mga box natin. So sound check tayo sa labas. Ito na. Mayroon tayong 4 na gawa lang natin na line array. Testing natin to. So bago rin to ng speaker, yung JBL 12 inches. Ayan. So, ngayon lang din ako naka-testing, naka-soundcheck na nag-4 na sub. So 4 na sub, 4 na mid-high. So single speaker lang yung natin, line array. Bagong gawa natin. Noon, dalawang dual speaker yung line array ko, pero ayan, iniba natin. Gawa tayo ng single lang kasi mabigat yung speaker kung dual. Ayan. So matagal tayo na hindi naka-upload ng video. Ito 4 na sub. Ayan. Ang ginagawa ko niyan, iniisa-isa ko yung speaker na gumagana ba. Pati din sa sub natin, isa-isa ko kung magana ba lahat. Kung wala bang problema yung speaker.
Okay, yan na mga ka-sounds. Naka-sound check na rin tayo sa apat na JBL natin at bagong box na lineary. So iba talaga yung bago yung speaker mo. Parehas na speaker. Lalabas talaga yung mid niya. At ang klarong-klaro yung mga instrument niya. Lalabas talaga.